Yun mga tolits, dito na kami uli sa Barangay Kapantulan. Good morning mga Katolits. Welcome to my YouTube channel, Katolits Mix Vlog. Ayan po no, matolits, at panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo ngayon. 3 days, pang 3 days namin ngayon dito. 3 days, oo nga po. So 3 days namin ngayon dito sa lugar ng Pangasinan. At ngayon po ay nagpapainit po tayo ng sasakyan. Ayan po, pinapainit natin yung ating sasakyan bago kami mag-let's go, bago kami umalis. Alright po, matulis na. Dito lang po tayo, medyo mainit na po ang araw. Ang aga-aga, medyo ano na po ang araw, matulis, medyo madilim. Ayan, at dito lang po tayo. Mamaya po, matulis, at abangan nyo po ang aming lugar na pupuntahan. At yan po no, matulis, ang ating vlog ngayon ay sa mga barangay-barangay, para po may pakita po sa inyo kung saan po tayo nakakarating. Ito po ang inyong ang buhay driver, traveler, kahit saan nakakarating. Yan po no, matulits. Kaya lahat po na nakikita nyo sa aking vlog mga tulits, mga area, mga lugar, pabalik-balik, kung saan po tayo ma-assign. Kanya-kanya po kami ng assign mga Katolits. At sa mga iba ko mga kasamahan, mga next day, may mga kanya-kanya na rin po silang assign. Balik tayo dito sa area ng Pangasinan, Suwal. Pero ngayon dito sa aming tinutuluyan, nasa sakupan po ito ng Alaminos, Pangasinan. Yan po no, matolits. Alright, at habang nagpapainit pa tayo ng sasakyan, dito muna tayo, at mamaya-maya ay magkakape na rin po kami at mag-almusal na rin para dire-diretso na doon sa isang barangay na aming pupuntahan. Okay po, matolits. Yun mga Katolits no, nandito tayo sa Barangay Kapantulan. At binabaan natin po sila dito, Anggi at si Ma'am Army. At ngayon ay babalikan ko sila, Pau at Jandi, sa Bulalen, Barangay Bulalen. Doon ko sila binaba at babalikan ko sila ngayon mga tolits. Kaya tayo ngayon nagmamaniobra dito sa court. Tayo'y lalabas uli at babalik sa Bulalen. Alright, ayan po mga tolits. Okay, let's go. Ayan o, sa Bulalen tayo ngayon pupunta. Okay, Lupia, hams. Ayan o mga tolits. Tapos ngayon ay kakanan tayo dito. Ito lang po ang ating ginagawa dito mga tolits. Pabalik-balik sa tatlong barangay. Yung iba din na natin na una ng video, Barangay Kapantulan, Barangay Bulalen, at Barangay Paitan East. Yan po no, matulits. Alright, yung sa Paitan East mga tulits, hindi natin nakuna ng video dahil saglit lang tayo doon. At patawid-tawid po tayo sa tatlong barangay, drop at
nagtatanim na palay, oh, green na green mga tolits, oh. Oo, ganda. Oh, di ba? Green na green. Kulay ng palayan. Oh, di ba mga tolits, oh, ang ganda, oh. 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 Oh, di ba mga tolits, ang ganda. Oh. Yun. Alright. Rock road tayo ngayon sa rock road. Dahil nasa palayan tayo. Ang ganda ng paligid. Oh. Ayan. Ahon, ahon tayo ng bahagya mga tulis. Ahon po ito ng bahagya na rock road. Ayan. May bahay dito sa ating kaliwa. May magandang bahay dito mga tulis. Yung ibang kabahayan dito mga tulis na kahit nasa probinsya, ang gaganda ng bahay. At kahit nasa malayo sila sa kabahayan. Diba? O ngayon ay ito naman tayo, tatawid naman po tayo dito sa palayan. Alright. Oh. Margoy, pakinding-kinding. Oh, pakinding-kinding, yan, oh. Kaliwat kanan natin matulits palayan yan, oh. Oh. Yung iba dito matulits nagtatanim na sila ng palay. Yung iba naman dito, oh, green na green na. Ganda tingnan yung mga palayan mga tulits na green ang mga opya, dahon. Huwag lang sanang matamaan ng bagyo dahil katatanim lang yung iba. Kawawa naman po, sayang yung mga pinaghirapan kung babagyuhin lang mga katulits. Oh, may mga kasalubong tayong tricycle, may mga duki na booking ang mga duki. Ito matulits. Ito simentado na tayo hanggang makarating to sa matulits, hanggang makarating to doon sa Barangay Bulalen. Simentado na po ito. Ayan, oh. Diba matulits, oh.
lumabas dito, kailangan magdahan-dahan kasi yung mga motor dito mga tolits, walang ano ba, bira lang sila ng bira ba. Alright, magkano na tayo? Ito na pa. Hello mga katolits. Andito ang katolit nyo. Ikaw na Siya ay natatay daw. Ako, take over. Silip na raw na. Nakasilip na ang kanyang. Ikaw ka kuya, magsabi-sabi ka na lang. Maghukay ka na lang dyan, kuya. Ayoko naman mag-ikot-ikot dito. Private to, baliw. Kuya, balik tayo sa kapatulan. Balik tayo. Dito. Pantulan? Baka kamustahin natin yung mga baby travelers. Awa na daw siya dun. Ayos ta. Maganda pa naman yung daanan doon. Teka, utot muna ako. Tutot daw muna siya. Go. Alagyan. Ay. Dapat din na nagsasabi pag utot ako, umutot na lang bigla eh. Ayan na. Natatai ako. Ayan na, natatain na naman. Katolit nyo. Narinig yung sinabi ko. Sabihin mo na kung anong sabihin mo, ibuburahin mo naman yan. Oo nga eh, parang yung magic na ginawa ni Kuya. Huwag mo nang burahin. Unfiltered to unfiltered. Hindi pa nasisingil sa yung chat. Unfiltered. Yung video? Baka Huwag mo nang i-mute i-ano. na lang si Miss Arnie eh. Wag nang eh. Sabi mo ka. Ang ganda naman nito. Ang sarap nito dalhin sa ano, pag umakit ng bundok. Oh. Kapit sa ano. Polo mo? Bibili nga ako ng ganyan. Body ka. Wow, kala mo naman. Oo. Kikita tayo doon. Dinadala yan ni Dom eh. Sa limit. Ba't pala dinala ko to nung ano. Si akit Aaron, kami yun bundok. yung gamit namin sa ano eh. Valencia. May ano si Aaron? DJI. O kasi nagla-live siya, di ba? Vlogger yun. Oy, siya. Si ate. Ano may lapit sa mukha ko? Lapat ang ilong ko. Malayo naman eh. Kuya. Ayan o, nagdadrive si katolit nyo. Yan, tama yan. Bigyan mo yung mga palayan dyan. Oo, ganda pa naman ang daanan dyan. 1 minute lang o 2 minutes kasi kikita. Ano ba yan? GoPro DJI? DJI. Ay, maganda yung DJI. Yan ang pang ano sa GoPro eh, yung pang Ang laban. laban. Lalo na pag Ganda yung ng kulay. lalo na pag yung DJI na ano ngayon. Yung latest ngayon, 5 na yata, may 5 yung kay Aaron. kay Ito, 4, 3. 3. Yung Okay naman na kahit ano lang Oo, eh. maganda nga ng Maganda na quality yung ng ano. quality. yung kay Harvey, 5 yun. Ah, yun. GoPro yata yung kay Hindi, Harvey. ganyan din. Ah, DJI din. Di ba may GoPro din siya? Yan na yun. Parang ito ata yun. Ganyan yung kay Harvey. Binibiro ko, Harvey, palit na lang tayo. Hindi mo naman gano'ng ginagamit yan. Minsan sa akin, araw-araw eh. Oo. Minsan Kasama- lang mag-post si Harvey ng mga videos niya. Kasama na to sa buhay ko to eh. Sige na, Harvey. Ay, kuya, hindi pwede. Yan o. Pala yan o. Montage yan ba? Ating pala yan.
Yun mga tolits, dito na kami uli sa barangay Kapantulan. Yan po no, ang paligid ng barangay Kapantulan. Alright. Yan yung puno. Yung punong malaki nandoon mga tolits, yung punong malaki andyan. Okay po no mga tolits, ito po muna ang ating update sa oras na ito. At kung hanggang anong oras kami dito mga tolits. Okay po.